magandang araw po sa inyong lahat. Ito po si Kitchen and Craft by Maggie ay magluluto tayo ngayon ng Bulgur salad. So itong sinishare ko ngayon guys ay yung aking mga very everyday routine kumbaga. So for example kung kayo ay busy mom or busy kayo sa work niyo, so pwede niyo itong gawin guys kasi ako wala akong work guys dito sa France. So, siyempre, everyday routine ko talaga kasi busy talaga ako bilang isang nanay. So, yun ang ginagawa ko para magiging tipid tayo or budget sa ating mga budget sa ating pang-araw-araw. Napaka-easy lang po ito sa guys at pwede nyo siyang i-keep sa refrigerator. So, itong bulgur salad guys ay napaka-healthy po ito siya at marami sa mga benefits. So, ang mga kids nyo guys ay mag-i-enjoy po dito pag sila, mag-i-enjoy sila kasi magugustuhan talaga nila itong aking sinishare sa inyo kasi kahit yung anak ko ay gustong-gusto niya itong aking piniprepare sa kanya na bulgur salad. So, keep in watching guys at bago po ang lahat ay magsha-shoutout ako ulit sa inyo lahat sa aking mga subscribers, mga FB followers sa Facebook page ko. Sa aking mga join members dyan, yun, thank you so much sa inyo sa pagtitiwala nyo kay Kitchen and Craft by Maggie. So, nandito lang ako guys sa inyo, laging nagsusupport. Pag hindi tayo busy, ay talagang pupuntahan ko po kayo at bibisitahin ko po kayo. Huwag po kayo mag-alala guys, iniisa-isa ko po kayo dyan. So, ganyan lang po ang ginagawa ko sa inyo guys, kaya salamat ng marami din sa pagtitiwala nyo sa akin at saka sa aking mga super chatter dyan. So, thank you so much and God bless po sa inyong lahat at saka big shout out po sa aking friends na nandito sa France na si Sis Abigail na laging nagsusuper chat sa akin. Sisi, thank you so much. Yan si Abigail Brats. At sa lahat po guys, na sa inyong lahat. So thank you so much and God bless po sa inyong lahat. So let's go, mag-start tayo ng aking i-share sa inyo na recipe. Thank you so much and God bless. Keep in watching guys. So may marami tayong mga ingredients dito guys kung makikita nyo. So isa-isa kong ipapakita sa inyo at step by step na pagluluto ang ipapakita ko rin sa inyo. So, keep in watching guys and I hope mag-enjoy kayo dito sa aking piniprepare na salad. So, our first ingredients guys, we will need bulgur. Next ay cucumber. Red bell pepper. Feta cheese, black olives, parsley, fresh coriander leaves, spring onion, need also fresh basils and fresh thyme, water, lemon juice, olive oil, need also salt and black pepper. So that's it guys, and now we will start now our cooking to how to make bulgur salad. So our first procedure guys ay natin yung ating bulgur. So ilagay ko yung aking water dito. Then ilagay natin yung ating bulgur.
So, hayaan ko muna yan siya guys na kumulo hanggang sa maging naluto na yung ating bulgur. So, okay guys, I think luto na tong ating bulgur. So, yan kung makikita nyo ay ano na siya. So, pwede na natin i-turn off yung ating electric stove. I-drain ko muna siya and then papalamigin muna natin siya na mga 5 minutes. So, ngayon guys, ang next natin ang procedure ay gigisahin natin tong ating red bell pepper. So, I have a pan here. So, I will put the olive oil, half only. Then, we will put our red bell pepper. So, hayaan ko lang muna siya hanggang sa lumambot yung ating red bell pepper. Next ay lagyan natin ng salt. At black pepper. Then next, so hayaan lang natin yan na mag-caramelize yung ating red bell pepper at saka mag-change yung kanyang color. Then saka natin i-stop yung ating electric stove. So you can see here, medyo nag-change na yung color ng ating red bell pepper. So i-stop na natin yung electric stove natin. And then we will proceed to our next procedure. Next procedure ay ipaghalu-haluin natin yung ating mga ingredients dito sa ating bulgur. So uunahin ko ilagay itong ating red bell pepper. Yung ating black olive. Yung ating cucumber. Parsley. Coriander leaves. Gusto ko kasi itong coriander leaves guys at saka parsley kasi. Yun ang pinaka-favorite ko na herbs. And then itong ating spring onion. Itong ating fresh thyme. Feta cheese. Ayan, napakaganda ng kulay ng ating salad guys. And then itong ating olive oil. Natin lagyan ng salt. Huwag masyadong maraming salt guys kasi maalat na itong ating feta cheese. So tama lang yung salt na ilalagay natin, siguro mga half teaspoon. Ganyan. And then itong ating
ground black pepper. So, gusto ko maraming black pepper guys. Kasi itong black pepper na ginamit ko ay iba-iba yung kanyang kulay. So, gusto ko siya. Ayan. So, ayan na siya guys. So, okay na to. Ayan, kung makikita nyo. Ilagay natin yung ating lemon. Then, saka natin i-mix yung ating salad. So, dahan-dahan lang guys. Ayan, ang ganda ng kulay ng ating salad. So, kung busy kayo na nanay, so, ito lang ang gagawin nyo. At, ilagay nyo lang sa ref ng mga 3 days. Tapos, pag wala kayong time na magluto, ito na lang isoserve niyo sa inyong family. Or halimbawa, kung nagtatrabaho ka, pwede mo itong babaunin sa work mo. Hindi mo na kailangan bumili ng pagkain sa labas. Kasi guys, ang the best talaga guys na para maging healthy po tayo, mas maganda po yung homemade na luto, yung sarili nating luto guys, kisa na bibili tayo ng luto na. Kasi para mas sigurado pa natin na malinis yung ang kinakain natin, kasi minsan hindi natin alam na kaya tayo minsan nagkakasakit dahil sa mga binibili natin pagkain sa labas. So ayan lang guys. So ito na yung ating salad. And then tap lang natin yung ating basil sa taas. So yan. Ready na yung inyong salad guys. So ito na po yung ating bulgur salad. So ilalagay ko ito sa container guys. At pwede ko na siyang ilagay sa aking ref. So halimbawa pag wala akong time na magluto, so ito na lang yung aking ilalabas para ito yung magiging lunch namin. Pwede rin dito sa dinner guys. At sa lunch. So ilalagay natin sa container to guys. At saka i-preserve natin sa ating ref. Within 3 days lang po guys. So ayan guys, nilagay ko na siya sa aking container. Kaya pwede ko na itong ipasok sa aking ref. So kung makikita nyo, dalawang container ang ginawa ko kasi para for example, hindi ko maubos. So ito isa na lang kakainin. Makikita nyo guys. Kaya kung halimbawa kayo ay nagtitipid or easy budget lang po ito guys sa ating tayong mga nanay. At saka yung mga kids natin guys, gusto nila itong kakainin. Kasi itong bulgur guys ay marami sang mga vitamins na makukuha dito. So bukod sa fiber pa, marami siyang mga benefits na makukuha. And then marami tayong mga vegetables dito na nilagay, like cucumber. At saka itong yung ating red bell pepper at saka yung mga herbs. Yan. So, isa na rin yan sa may mga maraming benefits na makukuha. Ipasok ko na ito sa aking ref. So, takpan lang natin yung aking container. And then, lagay na natin sa aking ref. Yan na po ang aking bulgur salad. So, ready to eat na po yan. So, thank you so much and God bless po sa inyo guys. Bye-bye! See you again sa next video ko guys. Meron na naman akong another recipe na isi-share sa inyo. So, don't forget to subscribe, like, and share. Thank you so much. Bye-bye! God bless! Bisous!